Bamboo Park. Doon. Mga kamuro, dito na tayo. So magandang umaga mga kamuro, ano? So guys, andito na ako sa spot. Nasa Bamboo Park, Lubao, Pampanga ako guys. So ayan, no. Oo, yung likod na yan, yung may mga cottages, floating cottages, yan yung Bamboo Park. So napakalawak ng spot na to. Ayan, may nagdadala na. So akala ko ako na yung pinakamaaga, may maaga pa pala sa akin. So ayun mga kamuro, ano, sa mga subscribers pala namin, no, salamat palagi pagsuporta. Sa mga silent viewers, sa mga silent organic, maraming salamat. So patuloy lang sa pagsuporta sa Kamuro Ami. So ayun mga kamuro, para makuha namin yung goal namin. So sa ano namin kasi guys, yung mga viewers namin guys, 72% ang mga viewers namin na hindi pa nakasubscribe. So pag nag-subscribe yung mga yon, abot na ang target. So ayun, mag-set up lang muna ako para matesting na kung meron. Siguradong meron dito guys, maraming biyak kasi. So ayan, set up lang ako. Ang maliliit ah, ang dami. Yun, laki. Ouch, sakit. Oops, good size to, good size. Biya, ang laki. Laki biya. Nice. Laking biya. Ang laki, oh. Pas-pas kamay ko. Ayos na. Thank you Shopee sa lalagyan. May lambot. Lalagyan ko ng alambre dito yan para tumigas. Pero okay na. 47 pesos lang naman eh. Ayan o, si Bossing. Shoutout. Shoutout boss. Subscriber na yan, pag uwi magsasubscribe yan. Mura Ami Vlog. Bayo kaya pa, 3 months. 2 kami. Madalas kami takasan.
Oo, mga regular yung asan. Ano yung takal mo rin ka eh. Dahil Bulacan kanlaran mo mula eh. Mga bebe. Yung mga labas sa banwo, mga rakalkeni. Kaya mandadayo. Ano yung mga kaila ka rin magdalo. May agad la. Pakloy na rin. Wapin. Nung mayasan man, may agad labo. Miras na kaya kasing panapon kayo ni Misan eh. Ano karakal ding nangitig, pambengi. Nga talagang masaya na lang. Mayasan nyo anong kaila, daldal la. Yan ang nanonood na. Kasi ang vlog natin. Nakalagyo boss. Alvin Malyari. Ayan, shoutout kay boss Alvin Malyari. Oh my God! Wow! Sana all.
shit. Shoutout muna. Shoutout muna ako. So ayun mga kamuro, no. So babanatan ko na tong mga shoutout, baka maglobot pa yung cellphone eh. So nakataw-taw pa ako. Tinanggalan ko ng palutang kasi ang hirap pag may palutang. Okay, so shoutout na tayo. Shoutout sa lahat ng fishing groups na member ako. Unang-una, Bulacan Anglers Club Corporation o BACC, sa lahat ng members, sa lahat ng admin. Philippine Anglers Club, so same, lalo sa mga admin, ano. Pinoy Anglers, Pampanga Anglers, Pampanga Masters Anglers, Anglers Philippines, Kalumpit Fish Hunter Anglers, Muraami Group of Anglers, at saka sa Florida Blanca Anglers. So shoutout sa inyong lahat, no, lalo na sa mga admin at sa mga nakasubscribe, sa mga members, yun sa lahat ng group na yan. So ini-invite ko kayo, no, lahat ng anglers dito sa Pilipinas, ano, na sumali sa mga nabanggit ko na Anglers Club, group, Facebook group. So may special thanks din tayo, no. Special thanks kay Mama Bell's Care Charity. So para sa cash donation mo, para sa first sa upcoming first charity vlog ng Muraami. So by November na siguro yun kasi sobrang busy, tsaka mag-uundas na. So shoutout din syempre Mama Bell's channel sa kanyang YouTube channel. So paki-support na lang, ano, Mama Bell's channel. So maraming salamat kapatid sa laging pagsuporta sa amin sa Muraami. So God bless you palagi at more blessings to come. So yan lang, ano, mga kamuro. May ibang shoutout pa tayo, no, yung usual nating sina-shoutout, yung mga nagko-comment sa mga last of previous videos natin, previous 2 videos. So sina-shoutout ko yun. Yun yung mag-a-appear dyan sa screen. So itong mga to, special shoutout itong mga to, tsaka special thanks. So yun lang. Magtataw-taw pa ako. Dadagdagan ko yung huli. Actually marami na. Wala naman ako kumakain yan. Yun. Mga kamuro, maraming salamat palagi, ano, sa pagsuporta. Uulitin ko lang, ano, sa mga viewers namin guys, 72% ang hindi subscribers. So please suportahan nyo kami para ma-reach namin yung goal ng Muraami Vlog at ma-pursue namin yung mga susunod pa na charity vlogs namin. So maraming salamat, lalong-lalo na kay Lord. Tutaw pa ako. Kung malobat ako guys, mamaya na lang sa bahay. Fish on. Ayun mga kamuro, dagdagan pa natin ng konti. Actually may kasya na sa akin yun, eh, no? Ang sabaw na. Wala naman akong gagawin sa bahay. Sa time check, alas 10 pa lang naman. Yung mga pain na bulate na to guys, tira namin to nang nagpunta kami ng linggo sa may takasan. Wala kaming huli, isa lang. Kaya magpunta ako dito kasi mag-uundas na. So after na ng undas, ang susunod na vlog niyan, maglilinis muna ng puntod sa Sabado. Wala, medyo maaga para hindi sabay sa maraming tao. Ito yung mga floaters ko, ang dami. Yung mga DIY.
So, napakalawak ng spot na to, no? Sa mga Anglers Club, free spot ito sa may Bamboo Park, Lubao, Pampanga. Bago tulay ng Santa Cruz, Lubao, pasok kayo doon, diretso lang. May isang ilog pa dito, yung talagang kailogan, yung malaking ilog. Actually ito sanga lang ito eh, kaso ang daming ano doon, kanduli. Hindi ko kasi alam lutuin yung kanduli, kaya hindi ako tataw-taw doon eh. Yeah, please, yeah. Kasi nagdadala. Nung nakaraang taon, ang dami namin nahuhuli dito. 3 oras lang. Ay. Got him! Got him! Ay naku, dinala na pala doon sa gilid. Ayun, kaya pala. Ah, dalawa. Oh my God! Wow! Isang biya, tsaka isang tilapia. Kaya pala dinala doon sa gilid. Yun, meron din mong isa. Meron tong isa eh. Ayun o, sabi na meron eh. So okay na siguro ito mga kamuro. Okay na ako, nagugutom na ako eh. Hindi ako nakapag-almusal kanina, kape lang. So ano na. Yan, nakapag-vlog naman na. May tira kasi, kung walang tirang bulate eh, nung linggo hindi naman ako napupunta ngayon dito eh. Buti may tira. Ayun, tangkap na ako. Nakamuro. Mamaya na lang pag nasa bahay na. Ayun, sikat na. Pakanya nyo yung Bamboo Park guys. Dun. Ito po uwi. Ang sarap mamingwit dito guys, malilim. Kahit mainit ang araw, malilim kasi dahil sa mga kawayan. Yun. Thank you so much Bamboo Park. Yan. Uwi na tayo. Bamboo Park.
Ano siya? Dalawa. Bamboo Park. Bamboo Park. Wow. Wah. Nakarating din. Nakahuli akong mais. So yun yung huli mga kamuro. So lilinisin ko lang yan para makakain na. Ayan, maraming salamat. Pagod.